Aso nga ni matalastas ni Pariseos is Kribas. Irakin ang po ni Judas, nag-urulay, nagpahayag ko anong gibon suka. Sayot talastas nagayon na di manigong totoo. Inintirak na iniyo'y saroy sa lakit ko sa kayamanan sa templo. Pinagkamananinda kay itong mga basang sana. Yang hindi makalayan, isarong dagang maugma, makinabang ang gabos na. Nakunigwang padigdiho, ibang banwaan na tawo. Nangalaw ka sa tumping ko, kung maganda na totoo, yung lulog nga niniho. Nautob nga ni nasungkat, ang tuyaw ni Zacarias. Mahal na ni Siyas, ipagpaparan hayat sa lagang dahil suka. Karan perak na ito nga ni kabakla ni Kristo. Mahal na totoo, kang nalobong, mag-iyo na daging sarong olaryo. Dagay ni lamang Pinakal ng mga palpad. Dagdag na mga dam, sisay malang, magadanas ng dama ang pamahal. Sa paguyog ni Nodeo, kikay pas na malobo. Pinakawa si Kristo, ilatubang, kinilato ng matusahan, totoo. Pinutong ninda ng gayod, ang pising gakot sa leon. Ako daday mundo, kay tumangagay mo, tigdi sa akin ninyo. Balakid na nagsusunod, eskribas man pareseyo. Malpalito kapos, mga kaiwal sa'yo, rin maugayo na Diyos. Pagdatong ipinahayag, kay Pilato ang Mesiyas. Kasi ka mga langkas, walay higa, kauhangak si Kristo iyong pamansa. Nagsasagin nating orog, nakagapsa ni Nodeyos. Sarepok sa gabos, ang ulay niyang pabantok, siya na ang ining Diyos. Ang mga pagulit niya, maraot daing halaga. Ang gabos na, siya na husay pa sa akin niya tong manaksa. Kanin magkay niya nasumbong niya mo Simon. Kaniguan na totoo na siya, ipagadan mo ng nagalagag na tayo. Kaya minigdiw din arangan mo siyang makita. Balik ang gabos na galong parang may sala sa pagbuti mo na. Ang kibilatong pagtaram kay itong mga tawong palpal. Kaya maliman ang may sala, ipagadan ng isis ka mong marahal. Jogat na kabagsikan kanggotan nendong iyan. Namang kaliguan, masaulay, pagadan ng taong daing kasala. Nako ka na naludeyo, sa inulay ni Pilato. Ang sila rin bago, anong dahi bago, yun mo kayo mo dahil sa imo. Kaming mga uyang-unyan, din sa say mo nga tubang. Nakaganoon ang imutan, pagwalaan ng mga sumbong may alam. Kaming minasabi sa mo, kamabansayo na tao. Ang naginoon ang ako, ngayon at ulan mo ng totoo. Sembag ni Pilato naman, di ka mo inahalian. Ang taon ay ano sa kong pasakitan, ay naisalang ano man. Dahil ko padadalion sa kongonyan siya sa ton. Sumbong pagyon, kung may sala, susulong, kung dahil paluluwaso. Eniyo baga maugma, palagang nindong gabos na. Nagkakot na siya tutong, may sala baga, pagurihan ni noon. Aray na kung nagbuot, nagsugo na magpagapos. Naguyusamot, iyan sala, napadagos sa pagbot ni Romano. Ulay nindong maginom, mga mahal ka mong tawo. Mga sirinyo, sisay, nagbot sa indo, nadakundahon, dikero. Ano baga mga bagay, ang salakan tawong iyan. Idong kabutan agad nito sa komunya na tulos ipagada. Sa pagnasid kang sayod na matinin sa kong buon. May dalangangkot sa dakulang umot-umot, digdi sa tawong may buo. Nga dahil ano-ano, tayong hero-herong tawo. Sa
kami nganing mga banal. Sa Diyos naman, kumbaga dahil kasalaan, ano kami tamag din Dahil kaming darang anggot, dahil manin ongot. Ulit kaming dumulog dahil sa libong maraot, kaya ipagadan tulog. Ang sinabi ni Pilato, dahil pagpahamakan ko. Ang saksing totoo, kamong nagdararigiro, kasala kaining tao. Bagong sa pagsoy bagasin sa'y manahostisya. Pasang umayuna sa may sumong, nadara ko dahil saksing makita. Kaduman masusiyasat ang katano sana simba. Kaya kamo Maginoo magluway ngona kamo. Digdi na nga ni namong nanid itong mga tampalasan. Wala ni Pilato ano magibong dito toon. Pagkadangog kay ning ulay kay itong mga tampalasan. Ang sa indang mga dila ay kulong bagay na sala. Ibang pinagsama ang subong, pinagsaro na mga kaputikan, Kaunganit tampalasan na nagbabanal banalan. Hanggang sa banwaan mga tao, hinulitan ng mararaon na lalaki. Ito sa ulit na tugon ni Moises naman dono. Ang kalauton ang isip niyang ditultulihan matanuso. Balakid na di mabilang mga taong nahulitan. Wala ng maray digdiho sa taong palpal ang Galileang banwaan. Siya ang sinusunod ni Bawang Maloyang buon. Mahalin ang padagos ang pagpanalig sa Diyos ng banwaan na maimbo. Sarupang kapangasan kay Tawong tampalasan. Mahalin sa karapsanan na nagpawis, sa dakulang kapalang kawan. Kami kabos Mayaman nagkukuyog minagalang. mahal tarainig, tawong basang laging tagas na magtara. Sabot siya di man sa Israel na banwaan. Nagdadayan, kaling malubong palpal, mga tao na lalaw. Sarupang putik na ayak siya daan Mesiya. Ang hinalat, yung katulad ng pamansag, barita na nagwawala. Ang kisayas na tuyaw baritang katotoongan. Inihutong dumatong daw ay sukat, mamigilan, harayo ang kapinsan. Para sa mong naraman ang dugong pinaghalian. Sip ka naman tunay, ay inanyang magurang si Maria ang pangalan. Palastas niya mong anan tinubuan na banwaan. Mariyang kanyang taong hamak, duka lamang naniliro sa kisay An ama niyang magurang sa rumpanday basang lamang. Ang yaman, mahirap ang kamugtakan, dahil mayong kapakan. Dahil iba na totoo ugali na pagkatawon. Sa pagkabot mo, panigwang pagkaginoon, ay mayo daing gayo. Singanin na mamangsak ang pagdatong nin Mesiya. Ang nagkalastas sa kasaysayan sa surat ng mga santos, propeta. Palastas niya mong gayo, Mesiyas na madigdeho. Lahat ng totoo sa kasiyan na malubo, nagpapakuyog sa tao. Ang gabol sinasabi pa sa Sagrada Escritura. Ay dumatong na mga tanda, makikita na sukat pagmitiran. Para iniyong malubo, nagulit na digdeho. Ang dito to, dahil kapakanan mayo, palipas sa maglulubo. Oo nga ni sukat naman ay gosiyang doon man. Kasi ang banal ay propetang naglataw sa Galileang banwaan. Linis kay pipinagana, pinagsaro-saro ng God. Sa Escritura, si Baal may nasusurat na sukat
at makatalas. Ini pabagang puti ko na iyong makapanultun. Ayong kalikito na nununod na iyang doon, hindi alam pagkadulo. Pagkadangog kay niyo, kanukom na si Pilato. Yang totoo na yun ang kundero, hinapot sa hilom ito. Paano ba katotoo yan, adik ang kaudeyuhan? Ang Jesus na maluhin ko, sinusuhay pagkapot mo sa akin. Si Pilato nagnangalas, nagapot pa siya liwan. Ang matalastas ko lalo ang pagkamugta na naman kung mapahama. Konsiring kung si Pilato, anong simbag mo, Ay digdihon? mga kaiwalwan na ganindang totoo na ikaw ipagadan ko. Kumbaga katotohan, sumimbag ka si mong tudan. Ang magapot ko ngunyan mataintel, ako naman sa indabakong kahiman. Alam si mong kamugtakan, tawo Diyos kang tunay. Simong banwan, kasi mo tatong dando ka bagang malinaw. Kumbaga di kang tunay, nin mga kahudeyuhan. Simong salaysay di mo ikarap naman ako naman tao kaya. Simbag ni Jesus na mahal, tako akong tawong tunay. Hamak na banwan, taas akong kahagian sa langit na kalangkawan. Minsan ipinangaki ako, banwa na dukhang gayon. Bagsiko duman gayo kadianin amak ko. Dakol man na di mabilang, ano lay nindang paglintang. Ang tugod lamang tangani mo kung matulan ang bagsikunan alangan. Si Pilato nagsimbag pa, kung sering di masala na. Tangani madid kasi kung tinitio sana ang pag-uri pagmuda. Dan simbag ni Jesus naman, oh hadi akong tunay. Sa iyong saysay, inda kundi kalangitan, nagbukakan mo sunggiyan. Kaya kung isipon mo, robo-robon mong gayon. Naginig ako sa mahal na tulakan ni tao, nindirin nanin totoo. Ako yung magsaysay, ninigo sa katanusan. Nagsisay man tagmakahulit kung mahal, ginawa iyong kakamtan. Ako ba nang si Pilato, bot na ribok na gayon. Ano ba ano, ulay mong yan totoo, dahil pakimatmat ako. Manang si mong liwato, na sa imong pakatanuson. Mo yung totoo nga isa kong pag-isipon, ang mga ulay mong dako. Nasusimbagon pa ni Jesus ang hapot niya. Mo'y nagkatubang na kayo mga nangandara, nagtarantulo sa inda. Mga maginungaya, day akong nakukuan. Ang pagkailanan tayo silot ko sa iya, sa masin ko banal bagay. Nagmundo na totoo, ang malulubong mo, Diyo. Ang kinagin bago, anong dahil paghatol mo sa basang palpal na tao. Sa di pagkuyog dit, mani Pilato kahit tong bagay. Nagkakagaw na si Sos ay atulang magsilot sa taong banal. Digyan mga wadeyo, sumimbag na kay Pilato. Ang ulay niyo, madali na natulan mo, iyan marupit na tao. Natuto ngayang tunay, malubo madaya iyan. Ang basang tampalasan, magpa-Diyos, putikos man, nagraraw sa banwaan. Namak ka ginagayuma, day ka nga ni padara. Iyan na siring na kuningon, mahirap ka nga ng tugtugbanan siya. Yan maugmang katanusa, sa maraya padosahan. Mading babaeng lakot, ang palasan ng langaw sa banwaan. Libog na gayong palagos, ang sa tawong mga buon. Ang pinagamos sa dahin ang mga sunod sa itong mga pagbuo. Bago bako siyang tunay, digdi ang tawong iyan. At pinubuhan na paksalang na banwaan sa Galilea mo kumain. Ini kundi pagadan, rarauton kitang anak. Arong Kiolas naman Galileyong tampalasan at kay Manwang banwaan. Ang madagog ni Pilato, masambit ang Galileo.
Galileyo. Masiyang totoo nakakuang dala nito kandi paghatol kay Kristo. Magkaram-karam aram iniyo antinodan. Kung namot ang Galileo, ikapala na sa simong banwaan. Ang simbag ni Kristo sa kom na si Pilato. Sa kung tao, guminawa si Pilato, ani si Pribok na gayo. Luminingoy siya naman kan mga taong kadagdag. Kaya magdala mga bon sa banwaan, di ko sa kamot. Si Herodes tayong iba, anade sa Galilea. Sadya siya rigo, mabusisan, katanusan, gabos. Lakaw na sa indong darha sa totoong hadi niya. Yung tataw na mag-isip ni Igo, baga sa sakit na ipadosa. Pagkadagog kay ning ulay, kay itong mga tampalasan. Ang dahil ka parang pinotong na rin sa isay, Jesus makao. Pinotong ninda si Jesus, kay itong mga daing buon. Inupan ang gapo sa kaibang nagsusunod, iskribas at imparise. Sa panahon nga ning ito, si Herodes nakipasko. Sa inyong templo, nakipagkistang totoo, kay alam na inihan. Kay San Lucas na ulay sa Evanghelyong palaman. Jesus kanya to bang Herodes, aling palpalan o madaling kabara. Kaya maugman buot, kay itong ading ongot. Makitang sayo ng mga milagrong lubos, ang mga gibon ni Jesus. Sa kapalpalang totoo, ang ginibo ni Pilato. Buri ang ito, di ba yung tasigdiho, ang sabi ni Jesus Cristo. Bago yung may katungtang bilog ang kapangyarihan. Ang buhay man di pa niya, hinatulan talastas na niyang banal. Sa iyang isinubol pa sa lulong na masiwawa. Narot ang abong nakatubang, pinugot pa pa yung mga bautista. Kanya tubang ng palpal, si Jesus nakagorang na. Ay pagmasdan liyo, gamot nagagakdan, hindi sinatod na marami. Sa Herodes makita, gawi makahihirak na. Sa langgot niya magaliho, panunayag ako sa liog, kamot pa. Sa kinbaganaan butan ang mga Hudeyo, anan. Dahil alang-alang pinagbasang-basang lamang taong manunong na mahal. Ang sentro na nagkorona, nagtukaw sa trono niya. Ang mangyayong siya, tabuyan, makitagi ko ni Jesus naman. Ana sumakatukaw na kay tong mahal niyang silya. Ang tulos man sa salamat, Jesus, kumaya halik ko ng pagmabutan. Ikangani sa nalamang ang minamawot kong tunay. Ay, akong pamasan, salamat na di mabilang mo niyan sa kong kapalaran. Pagmanin puso ko kaning oras na iniho. Kaya payagan mo ng sa layo na ginimo sa tao. Akong baga sa imong sundon, ang mawot ko na marigo. Sa kong atamanon, balang sa imong haganon, ay nakasusuhalin. Itatang kong totoo, napakamtan sa imo. Ang mga kailing reino na pinagalian ko, yan pakinakaran. Ang pangako kong sarupa sa imo kong tumubot ka. At ikanindagan sa imong mga nagmuda, dahil kang mapapasang na. Sa pagkutob kay niyo, kay ning mga pangako ko. Nagisaksi kang totoo, puro na ko, asisito, ay kasukat man. Anong day mo pagsimba, gagad ko baga maliwan. Ang mong makangalas, hindi mo na ipahayag, mga buta na bubukla. Batin pa ang mga gadan ay lulubong na laman. Manis mampilang nagdaw, simpulaan, kabutan, tulos-tulos na bubuhan. Sa mga bungok, pulasin mga lupon. Dahil natatindog ko sa imo na pagod, nararay na padaan. Anak Diyos na totoong binababay. Demonyo sa hawak man ko sa imo, nagabutan, tulog ang nararahat. Ang kadang urok kung naglalayag sa lawon. Ating mga unod ko simula, magputulog naman minaunto. Malay-lay pagbagay na sa kong magdadangog. Nangakain ko pamuluhan,
mo nating mahal daw kung sakadunong. Minsan sa rosa ng gayo, kang gabos na sinabi ko. Milagro sa tao na digdig, pahayag mo ako naman ang tatao. Bakit ikaw man totoo, bantog sa bilog na mundo. Nagsamba kay tutulong hading Maginoo na naggalaw sa imo. Ikan pinagpiritan, paghanap kan mga aldaw. Sa mga nagurang mga umboy sa banwahan sa iyang pinaputan. Dahil kada nakita, nimpon ko sa kong ama. Ikaw di ba ang pinsan, ibang pinsan na pinaputan ko na. Anong day mo pag-utok, sagad kong minamawos. Pagbansan sa kang sayod, taong umasagot, ano kung ako maanggo. Ano ka di ka magsaysay sa kuyanin, ano Pagkakasip ano yan sa sulyong kabarang na urasas kang maganda. Hawayakan mabudbud, ninpising urog ka, puso. Ay kung patin na isog, luminoyan, pagalugog, maluyan na makadaw. Ikani daing iba ang kabaing nakasama. Ano isog sa sadya na wala nga ni sana kanika magakoda na. Susipag ni Jesus na'y nagirong dahil nagtikmo. Sa inanggot sa daghan mga nagputok na namula ang lawo. Sa kong nakita, pinagmawot kong haloy na. Anasis ko ba siya bagulong pa sa iba dahil kataong mamindit pa. Nagbuot nan malobon, nagdaramang soldado. Mahirap lang na kamo ibalik na kiplato, inig na tawo. Inarog sa langkas nganing, kinobinganin maputi. Pero despinari na dahil pasasabi sa mahal na Diyos akin. Pinabalik na niya sa akom na nagpadala. Ang katao ngayon, dumaniyo magsilat na tumamo sa indong iya. Napamagsana ako, napabasang digdeho. Marigat na nindo ang lulong basang na tao, balinganganin totoo. Tolos rindong ipagsaysay sa kiratong ato. Salamat din mabilang marami na puno niya, muling nagkamundo. Kaninog ng mga tilpon, ang mundong doan mundo. Pero din sa Pilato, nangidahilan patino ang pagkagada ni Kristo. Ikanong naikasayod, nagkatodatod kay Jesus. Sumalubong ko Diyos, ipantagis sa limbo, kingabos na Kristiyano. Kristiyano na makasala na nabayo sa karatan. Mag-isip ka ng maluway, digdig sa pagharap kay Jesus, Nakaguranan. kay Jesus, nakagurangnan. Kagulang sakit na tayo, ang paglakaw ni Kristo. Israelitas tinoyo, sa bubon hinanapit ko sa sama. Rita
ikaw na tayo. Ang beton mga batayan, ang sabot mo. Batayan, ang sabot mo. Ang kawalang kawan mo pa. Ngunyan na masaysay na. Nagdadaig kang kasama sa taong si mong kapwa ay bago. Olo daga ka ay bago. Olo daga ka. Kunin ka ng lalansangan. Binibilog mo ang dalan. Nagdadaig kang kabalan. Di mo kinirundok lamang kay Jesus. Nakasakitan kay Jesus. Nakasakitan. Diyos naman tingala, kaguranan na dakula. Pinagmudang pinagsawa, linilibak tinutuyan ninudi. Yung madadaya, ninudi. Yung madadaya. Girong-domanin marahay, Jesus nakamodahan. Napapagduaging tunay, bago Diyos siyang mahal ikaan. Nagpapaumaw ikaan. Nagpapaumaw bago ikadaing iba. Marupit na masiwawa. Oripot na inghalaga. Nagpapaorog-orog ka dagdaga. Dang basang sana bagada. Dang basang sana. Ang bilog mong kaugmahan, digdig ka ining kinaban. Daing mo paniwalaan, pag-aasong agilamang nawawa. Rasa ng basang nawawa. Rasa ng basang. Arugon mo na iniho, kaguranan na poon mo. Ang kasakitan sa mundo, pagtioson mong totoo
tanan